Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayuri. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang asawa ni Zebedeo, kasama ang kanyang mga anak. May ibig siyang hilingin, kaya't lumuhod siya sa harapan ni Jesus. Ano ang ibig mo? Tanong Jesus. Sumagot siya. Sana'y ipagkaloob ninyo sa dalawa kong anak na ito ang karapatan na makaupong katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi, sabi ni Jesus sa kanila. Mababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko? Opo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinabi ninyo'y para sa mga pinaghandaan ng aking ama. Nang marinig ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya pinalapit sila ni Yesus at sinabi sa kanila, Alam ninyo na ang mga pinuno ng mga hintil ay nagahari sa kanila at ang mga dinadakila ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo tulad ng anak ng tao na naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay upang matubos sa maraming. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ngayon po ay kapisahan ni Apostol Santiago o St. James sa Ingles. Na pangalan po, St. James o si Santiago. Na madalas po natin no, na naririnig ang pangalan ni Santiago kung saan man naroon yung mahalagang pangyayari sa buhay ni Kristo. Si Santiago ay isa sa mga unang tinawag ni Kristo para maging alagad. Bagamat no, may mga kahinaan, pero si Santiago ang unang naka, no, nakaranas ng kaluwalhatian ni Kristo during nung pagbabagong anyo o transfiguration. Si Santiago po ay madalas na naririnig bilang isa sa, kumbaga, top three na pangalan ng labing dalawang alagad. Pero masigit na mahalaga na maintindihan natin yung natutunan ni Santiago mula kay Kristo. At ito ay tungkol po dito sa tawag na paano nga ba talaga maglingkod. Marahil, no, isa sa kayo po, marami dito mga magulang no, ang Nagsimba. Ano po ba ang mga dahilan ng pagluhod ninyo sa harapan ng poong Nazareno? Yan ba'y ba isa ba dyan sa mga dahilan ay para sa inyong mga anak o para sa inyong pamilya na nawa maging maayos ang kalagayan ng inyong mga anak? Eh, kung talagang yan ang dalangin nyo, hindi naman ipagkakain ng poong Jesus Nazareno yan. Pero eto nga yung magandang aral, no? na natutunan ni Santiago at dapat din nating matutunan. Kasi kadalasan po, sa kagustuhan natin no, na maging magaling, I'm sure yung mga anak ninyo talagang isa, isa sa mga isyo ng mga kabataan ngayon, talagang matindi yung pressure sa kanila na maging mahusay, na maging magaling, maging top one. Pressure na pressure na ang mga yan. Kaya nga, ang mga kabataan ngayon, hindi na nai-enjoy yung pagiging kabataan eh. Kasi sa murang edad pa lang, talagang pinagsisiksi ka na ng mga magulang. Dapat maging magaling ka. Dapat maging top one ka. Wala na yung dahilan na, no, yung dati po, no? bakit gusto mo maging doktor? Bakit gusto mo maging polis, maging abogado, o maging teacher? No? Bakit gusto mo yan? ang, ang dati ang isipan natin lagi ay para makatulong sa kapwa. Eh ngayon ba, yung mga magulang, anak, kailangan maging abogado ka. Bakit? Eh kasi, no? Iba, malaki kita dyan. Bakit? Anak, dapat magdoktor ka. No? Kasi para may posisyon ka. O kaya, anak, kailangan ito kunin mo para makatakbo ka, maging politician ka pagdating ng araw. Kasi iba pag naging no, may posisyon ka. Kaya, sa kahit anong paraan, ipipilit natin na makuha kung ano yung pinakamimiti natin. Na nakakalungkot sa kagustuhan natin maging magaling, nakakalimutan natin maging mabuting tao na kahit na may tapakan, na kahit na may masaktan, wala na tayong pakialam. Ang importante, ikaw. Ang importante, tayo. Kaya nga sabi ni Kristo, di ba? Ganyan na mag-isip ang mundo ngayon. Pati ba naman kayo, ganyan din? Kasi nag-aaway-aaway na eh. Di ba? Nagkakaselosan na. Pakiramdam nung sampu, inuunahan sila. Kasi yung request nung nanay, para kay Santiago at kay Juan yung better position, kanan at kaliwa. E narinig ng sampu, o di yan, nagkakatalo-talo. At yun yung ikinokorek ni Kristo. Hindi ganyan. Hindi dapat ganyan mag-isip. Kung talagang deboto ka ng puong Nazareno, Bilang alagad ng poong Nazareno, hindi dapat motivated na maging makalamang ka o kaya maging talagang ikaw yung una. Kung gusto mong maglingkod, maglingkod ka. Minsan po, hindi naman kailangan ng posisyon para lamang mag mag magawa ka o makagawa ka ng mabuti. Pero isang realidad, no? Kasi hindi lahat ng magagaling, mabubuti. Pero lahat ng mabuti, yan magaling yan. At yun yung nakakalungkot na nakakalimutan na natin imulat sa mga kabataan ngayon. Eh, kabataan pa lang eh. Kurakot na agad eh. Kasi anak, sige na. Pera yan anak. Pasukin mo pera yan. Kaya kahit magsiraan, okay lang yan anak. Hmm. Pero kasi di ba sabi, hindi biro. sabi nga ni Kristo hindi biro ang inihingi ninyo. Kaya nyo ba talaga? Kasi kung talagang gusto nyo no, na makapasok sa kaharian ko, eh, maglingkod kayo ng... Kung maglilingkod ka, all the more, ikaw ang magbibigay. Hindi ikaw ang kakabig. Ikaw ang magbibigay. So, sa pagbibigay din natin, nakakapaglingkod tayo. Okay, kaya lang, naglilingkod tayo para kumabig. So, anong dahilan ba talaga? Kasi malaki po ang tukso ng mundo na kailangan sikat ka, kailangan number one ka, kailangan top ka. Kasi yan ang tawag ng mundo. Iba ang tingin kasi sa'yo ng tao. Lalakad ka pa lang dyan. Talagang babaw sa'yo ang tao. Lalo na, di ba, minsan dito sa Quiapo, lalo na pag biyernes, marami pong namimigay dito. Ano? Kaya pag dumarating ka, ay mga tao, sugod sa iyo, hindi na sa nasareno. Ikaw ang inihintay, hindi ang nasareno. Pero bakit mo nga ginagawa? Kailangan lang malinaw eh. Yan ba talaga yung tawag ng nasareno sa iyo o yan ang gusto mo kasi iba ang pakiramdam mo kapag no, pinapalakpakan ka, kapag pinupuri ka, iba yung pakiramdam mo eh. Yun yung gustong itama ng poong Jesus nasareno. Lahat naman po tayo handang biyayaan at bigyan ng Diyos. Iba sa inyo, gusto kaya nandi dito, may exam kayo, gusto nyo makapasa sa bar o sa board exam. Iba sa inyo, gusto nyo kasi makasampa sa barko. Gusto nyo makapag-abroad. Hindi masama yan. No? Hindi masama yan. Pero kailangan, huwag mong kalimutan. Ipag, ipinagkaloob sa iyo ng poong nasareno yan, may kaakibat yan na responsibilidad na kung ibibigay sa iyo, sana wag mong makalimutan na kailangan mong maglingkod. Hindi ang paglingkuran. At wag mong hangarin na may matapakan o kaya may masagasaan, makuha mo lang kung anong pinapangarap mo. Hindi yan ang ugali ng isang deboto ng poong nasareno. Amen.